Tapos, ito nga pala yung Milky Bar. Sabi niya, Sir Idol, pwede pong makita kung one piece tail yung Milky Bar. So, ito, check natin. Oh, so, possible cock to, mga kaiit. Yan. Good day mga ka-EA! Welcome back sa ating YouTube channel and for today's video mga kalapatids. Eto, meron na naman tayong training mga ka-EA, no? So magbibitaw nga tayo dun sa iLab AR SJDM sa may Barangay Kaipian dito pa rin sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan, no? So nag-announce pa nga ako kahapon na magbibitaw tayo dyan. Check natin kung merong magpa-participate doon sa binigay kong announcement, yung mga kalapit na lugar sa San Jose del Monte, Bulacan. Kung merong pupunta, no, merong sasabay sa atin sa pagbitaw, no. So naka-ready na yung training box, so ito na yung gagamitin natin. Tapos, syempre, shoutout nga pala kay Sir Claude. So eto, naka-ready na yung box ng paglalagyan nung dalawang bio-pigeon line natin na stop bandit cross doon sa Vandenbroek. So next mate nga yung in-acquire sa atin ni Sir. At yun ay ipapadala pa natin mga kalapatid sa Tondo. From Bulacan to Tondo. So ito na nga yun, no. So sir, eto na po. Malakas ng tumukha to. Bilog na yung katawan. Ayan, no. Napakakikinis ng ating mga pang-out na mga Milky Bar. Ayan, no. So eto, second clutch. Yung first clutch nila, nandito yung isa. Eto. Ayan, no. Ayan mga ka-EA. So meron na nag-i-inquire nito, kaya lang di ko pa sure kung talagang kukunin. So mamaya PPM ko na lang. Kung hindi kami mag-deal, yan, available pa yan. Pero kung mag-deal na, yan, paunahan na lang mga ka-EA dito sa Milky Bar natin. Tapos, nga pala, yung rektang anak ni Batusay, may mga nag-i-inquire. Kaya lang, hindi ko na po ina-out yan eh. Pwede na! So, noong unang beses, oo, pinapang-out natin. Kaya lang nagbago isip ko. Kasi nga may nag-back out na nagpapa-reserve niyan. So sabi ko baka nakatadhana talaga yan dito sa loft natin. Mawala. Ayun. So ang mangyayari, ililipad ko na lang siya dito sa ating loft, no. So kung nag-aabang kayo ng kapatid na buo niyan, yung ganyan na ganyan mismo, huwag kayong mag-alala. Kasi may pang-out tayo dito. Kaya lang, kasalukuyang nililimliman pa nga. Ni 41K tsaka ni Batusay. Ayan, no. So sana magpisa yung dalawa. Kasi yung second clutch na dapat yun yung ipapang-out natin, tinayuan nila at saka nabugok, no, mga ka-EA. Tapos update tayo. Eto, baka magkaroon pala ako ng spin the wheel, pero yung may bayad mga ka-EA. So comment nga kayo down below kung okay lang ba na magpa-spin the wheel ako ng 100 numbers, tapos 30 pesos yung pinaka-fee, no. So isang quality bird ang possible na mapanalunan nun, tapos may consolation prize tayo na possible tatlong tagwa 100, tapos isang 300. So suma total 5 yung mapapanalunan, 30 pesos, no. So hindi pa final yon, kumbaga pinaplano ko pa lang kung merong mga sasali. So try natin. So PM kayo or comment kayo dito sa ating comment section kung may mga interesado man sumali. Tapos kung sakaling meron at mabuo natin agad yung 30, yung 100 na slot pa. Ang galing! Ang galing! Para sa spin the wheel na 30 pesos yung fee, kung sino man yung mananalo, for pick up lang or shipping. Kayo na pambahala sa shipping, no? Importante, kumbaga, yung halagang 30 pesos nyo, kung matsambahan nyo naman to, yan, no? Benito Goque cross dito sa ating Alphon. So itong Benito Goque, ito yung tatay ni Batusay, yung nilaban natin sa Javier Leyte ng nakaraang South sa BFRC. Yun. Update tayo mga ka-EA. So nandito tayo ngayon sa Flyers Love. So nung last vlog natin, nagbitaw nga tayo dun sa kampo ni Dabarkads TV. At ito yung binitaw natin, si Robin at si 85. Ayan. So nakita nyo, nandito naman sila. So ibig sabihin, nakauwi sila, no? So yun nga, hindi ko sure kung anong oras. Kasi nga, pagtapos kong pumasyal kay Dabarkads, dumiretso na ako sa trabaho. So ito na yung kasunod na video. Tapos yung imbrick natin, grabe, ganda niya na. Kaya lang, di pa namamaris to. Awit talaga to. Ito yung dapat ipapares ko sa kanya. Ang kulit ng mga kulay nila, di ba? Black tapos white fly. Tapos ito, imbrick brown. Tapos parang semi-white fly. Then tawag. Sana all. Tawag dyan, ba yan? Basta imbrick ganda, di ba?
Ano pa? Tapos, ito nga pala yung Milky Bar. So, may nag-i-inquire. Sabi niya, Sir Idol, pwede bang makita kung one piece tail yung Milky Bar? So, ito, check natin. Kung one piece tail siya. Ayan. Ayan, naka-commercial ring. Okay? So, possible cock to, mga kai. Ayan. One piece tail ba yan? Ayan, oh. Oh. Diba? One piece naman eh. Oh. Ayan, check nyo na lang. O, ayan na. So, ayan yung ating pinakitang video. So, ang ibibitaw ko nga pala dun sa... Ayan, nakaaway sila. Nagkakagulo sila. Ang ibibitaw natin dun sa I Love AR SJDM. Si Robin lang, si 85, tsaka yung Koopman. Yung pang-motivate natin kay 85. Ayun. So, re-ready ko muna sila. Nandito na rin yung ating training box para makalayas na tayo. Baka may tao na ron. A few moments later. Update tayo mga ka-EA. So nandito na si Robin, si 85 at yung Koopman natin na si Esmeralda. No? So naiwan dito yung flyer din natin nakababalik lang. Si Nebula tsaka si Batman. Parandahin muna natin sila. Iba natin mga ibon, naka-viewing mode. Ayun sila sa ibabaw. Okay? So bago tayo umalis, palipatin muna natin to dito. Hindi natin to ibibitaw. Malay mo, magpares sila sa labas. Ayun o. Alright! Diba? Nandipad ng dalawa. Ang tagal natin ganyan. Halos siguro mga 10 days ata naka-quarantine yan dun kasi sinusubukan ko nga silang pagparisin. Kaya lang wala. Epic fail naman yung nangyari ng mga ka-EA. So babalikan ko na lang kayo. Larga na tayo. 75 years later. Update tayo mga ka-EA. So merong isang solid supporter natin si Sir dumating. Ano pangalan Sir? JR ba? Sa punta to the moon, road trip. Brum, brum. Sir Germano. Shoutout kay brother, grabe. So, nag-iisa lang pumunta. Ang time check natin ngayon, mag-aalas 7 na. So, yung weather update natin, medyo makulimlim pa nga. Walang dalang ibon, sir, no? Basta napapasya lang si sir. Oo, kasali siya sa GC kasi na nagawa ko. So, dun sa mga gusto pa palang sumali sa GC, pantay lang kasi hindi ko kayo lahat ma-monitor. So, meron tayo dito dalang ibon na 3. Ibibitaw natin yung dalawa. No? Tapos si Koopman, ibibigay na natin kay Sir kasi siya lang yung nag-iisang pumunta dito. Sorpresa na lang yun. So dun sa mga ibang hindi nagpunta, yun, okay lang naman. Nagkataon lang kasi na si Sir talaga nakakatuwa. Akala ko talaga wala magpupunta mga ka-EA. Pero sa sobrang tuwa ni EA Love TV, yung bumalik natin na Koopman, na si Esmeralda, dapat bibitaw ko talaga yan. Wala akong plano ipamigay. Pero pumunta si Sir, nag-effort, nagtiyaga para makita tayo. Ibibigay ko na yan kay Sir. May lalagyan ka ba dyan? Paano kaya yan? Hanap na lang tayo ng sesto box. Baka Sana all. sesto box, umikot ka na lang ha. So bibitawan natin yung dalawa na lang. O yun, natsambahan ni Sir kasi talagang nakakatuwa. Akala ko talaga walang pupunta. So surprise na natin to sa kanya. So pahinga na ng konti yung mga ibon natin, tapos bibitawan na natin. Alright? Tama po ba yun? Update tayo mga ka-EA. So, nandun gawin yung motor natin, tapos magbibitaw tayo ng ibon dito. So, yun nga. So, nagulat si Sir kasi kahit ultimo ako, wala akong balak na ipamigay nga etong si Esmeralda natin yung Koopman, no? Kaya lang, sobrang nakakatuwa. Nag-announce kasi ako kahapon, sabi ko baka merong gustong sumabay lang. Ang purpose, para mas maraming magbitaw dito, diba? Makapag-vlog tayo, makapag-banding-banding. So, nangyari, dahil nag-iisa lang si Sir, nag-effort siya, binigay niya 100% effort niya, may pasok pa raw siya sa trabaho, pero ang ginawa niya, dumaan pa rin siya kahit wala siyang binitaw na kalapate, no? So, sobrang tuwa ni EA Love TV, bibigay ko na sa kanya to. Tapos sabi ko sa kanya, maghanap na siya ng sesto box. At ayun, nakakuha na siya ng sesto box. Okay? Ayan Sir, anong naisip mo Sir? Ba't biglang napapasyal ka nung nag-post ako? Supportan tunay. Supportan tunay talaga, no? Yan siya sabing supportan tunay na hindi mo hinahingi pero binibigay sa'yo ng bukal sa loob, no? So yun, dahil solid supporter natin si Sir, so eto, bibigyan natin tong supportan na rin sa kanya, no? So sana mapag-ingatan ni Sir at maparami. Tapos sana makadulo man lang, no? Ba Sir? Kunin mo na yung sesto box, lagay mo na to. Makawala pa to. Mga ka-EA, so bago pa makawala yung ating Koopman, lagay na natin dito siguro. Seal mo na yan Sir, baka makawala pa, mabalis pa. Yun, ano masasabi mo Sir? Thank you sir, thank you. Salamat. In-expect mo ba na magbibigay ako? Hindi sir, hindi. Bale ito, magiging foundation bird ko to sakali. Salamat sir. Ayun. Parang ano man. So ako rin, nabigla din ako. Hindi ko rin alam na magbibigay pala ako ngayong araw ng ibon. Bala ko.
So yun, maraming salamat sa mga suporta nga pala ng mga solid supporter. Yung mga hindi nakarating, wala namang problema, naiintindihan ko baka may mga ginagawa kayo. So sana sa susunod na pa-event natin, kung sakaling meron mag-participate, hindi ko masasabi na may pamimigay ako. Nagkataon lang din kasi na nag-iisa lang si Sir at meron naman tayong pasobrang isa na ibon, kaya yun, binigay na natin. No? So pakawalan na natin yung mga warrior natin. So maraming salamat talaga. So ingat mga kalapatids, keep safe, God bless.